Hello guys. So, mag-o-open ako ng padala ng aking in-order ng aking anak sa online. Sa Lazada. Here, the ring light. Ayan. Ring light ng aking pagkukuha ng video. Ayan, sayang lola. Para maganda yung kanyang mga kinukuhang video. Ayan. Tsaka ito, yung kanyang stand. Ayan. Ayan. Sponsor ng aking anak. Open na natin. It's open! Thank you sa aking daughter. Siya nag-sponsor nito. Ngayon ako magkuha ng video. Yan ang libangan ni Lola. Kuha ng video. Lalo na lagi tayong stay at home. Dahil sa COVID. Ay, ganito na lang gagawin natin. Enjoy yung sarili sa pagkukuha ng video. Mag-upload. Ayan. Oh. Ito na siya. This is from Lazada. Pinahiran ko siya ng guys. Itong mga galing sa mga online delivery. Nisprihan ko siya ng hand sanitizer. Kasi sometimes yun, doon ka nakakakuha daw ng virus. Yan. Medyo basa-basa pa yung kasi inisprayan ko ng sanitizer. Yan. Here it is. Yes. Yan. Here. Yan. Ito siya. Thank you. Basa pa yung inisprayan ko yung kanyang para safe. Ito. Ayan. Ayan. Kulit yung hand sanitizer. Kasi si Michael B, sabi niya sa video niya, maaring nakuha niya yung kanyang pagiging positive sa COVID sa mga online deliveries daw niya. Yan. Nag-hand sanitizer na ako. Yeah. Yan. Yan, pahiran ko lahat yan. Para safe. There. Oh. Pahiran ko pati. Yan. Kasi hinawakan na ito ng mga dun sa supplier. Yan. Yan. Para safe. Yan, oh. Pinahiran ko ng sanitizer. Yan, para safe. Yeah. Okay. Okay. Yan. Pinahiran ko na ng sanitizer. Yeah.
Another one. Yung item. Yan. Bigyan natin ng sanitizer. Yan. Hawak tayong sanitizer. Yan. Oh, there you are. Here it is. Yes. Thank you very much. Thank you very much to my daughter. Siya nag-sponsor nito. Yan. Mahilig ang lola yan. Pahiram ko na ng sanitizer yan. Yan. Para safe. Yan. Yan. Ligtas yan. That's all, folks. Thank you. Thank you for watching. I'm so happy to have this for my videos. Yan. Okay. Thank you very much. Yan. So na guys, na-assemble ko na yung aking ring light with this stand. Yan. Yan. Maliwanag na yung aking mga kukunin na video. Yes. Thank you very much sa aking daughter. Yan.